Nagsagawa ng ocular visit si Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II sa bagong gusali ng Rafael Lazatin Memorial Medical Center o RLMMC na kasalukuyang finishing stage na sa syudad. Layunin ng pagbisita na personal na inspeksyonin ang proseso ng proyekto at tiyakin na maibibigay nito ang ligtas, moderno at accessible na serbisyong medikal para sa lahat ng Angelenyo. Sinimula ng construction ng bagong pasilidad noong termino ni dating alkalde at ngayon First District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. Ipinagpatuloy naman ito ng kasalukuyang administrasyon upang masiguro ang maayos at dekalidad na pagpapaayos ng proyekto. Binigyang diin ni Mayor John ang kanyang commitment na matapos ang gusali sa takdang panahon ng hindi isinasakripisyong kalidad at kaligtasan upang matiyak na may maaasahang serbisyong pangkalusugan ng bawat residente ng Angeles City. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.